Mga kabeshi, panibagong recipe na naman ang aking ihahandog sa inyo. At ang video ito ay gagawa tayo ng McDonald's style pancake na tsak magugustuhan ng iyong mga chikiting. Pero bago ko umpisahan, please do like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa aking mga susunod pang mga video. Ito na ang ating mga sangkap: all-purpose flour, baking powder, ang ating asin, ang ating asukal, ang ating itlog, ang ating gatas, at ating mantika. Halina't umpisa na natin sa paggawa sa ating pancake.
Ito na ang napakasarap na pancake. Kitang-kita naman talagang itsura ay kaaya-aya. Bukod sa mura na, napakasarap pa. Kaya mga kabeshi, ano pang hinihintay nyo? Kainan na!